Welcome to my YouTube channel! Mag-open tayo ngayon, mag-unbox tayo ng aking in-order sa Aliexpress. So, ito yung professional wireless microphone. So, binuksan ko lang yung box pero hindi ko pa siya lahat na boxing. So, bago-bago pa siya. So, na-receive ko siya last April 2. So, ngayon ko lang siya magagawa ng vlog kung ano yung review para dito. So, dito na natin ang manual. Ito yung manual. So, English naman siya. Kaya pinili ko siya para sa vlogging kasi minsan may mga video ako na ang hina-hina ng audio. So, maybe kailangan ko nito para siyang lapel na wireless siya. Kailangan mo lang siya atang lagyan ng charge. Yeah, i-charge mo siya pag nalobat na siya. So, it's a good thing that di mo na kailangan ng battery na yung parang AAA o AA. So, ito yung mga instruction niya. Babasahin ko. So, 6.5 mm. Connect all kinds of speaker, karaoke. Okay. So, ito yon. Tapos, yung number 2 niya is power switch, toggle up and down to control the power of the receiver. So, ito siya, yung on and off. Ito. Tapos, USB charging port, DC 5V, power port. So, ito siya. Yung maliit na parang sa cable, yung pang saksak. So, charging power indicator, charging, flashing when booting. So, eto siya. Tapos, ito yung receive indicator light, flashing when using the microphone. Tapos, yung antenna niya, ito, interface for ultra long distance reception. Gaano kaya kalayo ang kailangan nito? Tapos, ano ko bang meron siya dito? So, ito yung color microphone transmitter naman siya. Lavalier microphone function description. So, buksan natin siya. So, dalawa, may isa lang pala. So, dalawa siya. Dalawa siya. So, this one will be the HD LED display. Tapos, yung 3.5mm threaded interface. Ito siya. Dito ilalagay yung cord. Tapos, yung power switch on, off. Yeah. Sana gumagana siya talaga. Hindi ko pa kasi alam kung okay siya. Kasi ngayon ko lang siya na-open talaga. Tapos, work indicator. Saan siya? Work indicator. Ito palang pinakamaliit na parang ano. Lens. Tapos, 3.5 threaded plug ulit. Number 5. Ito na siya. Ito na siya. Saan na yun? Yung mahaba ito. Tapos, si capacitor head. Ito na siya. Yung parang mabilog na soft sponge there. So, isa natin siya. Parang kang nasa call center. Saka nagka-call center. Pero maliit lang siya. Kuto pala. Tapos, ang gagawin natin? Hindi pa ata ito naka-charge. So, we will see if it's gonna function. When using the microphone, avoid placing dead corners to keep the signal receiving well. So, do not throw the drop, throw, etc. when using the handheld microphone to avoid serious damage.
The body is not waterproof. Oh, hindi pala siya pwede sa mga umuulan-ulan sa labas. Should avoid water droplets directly into the fuselage or sun or rain. So, napaka-sensitive niya pala. Try to stay away from the electromagnetic sound field, high voltage transmission network, and large metal objects. If the receiver does not work for a long time, turn off the power. So, all accessories except microphones, receives, and transmitters do not have a warranty. Wala pala siyang warranty. The mic and receiver, all batteries do not have warranty. So, pag sira siya, di sira, sayang ang pera, diba? So, man-made damage or wear and aging does not include warranty. So, yeah, lahat. The electrical performance warranty is only 1 year. Yun lang pala yung may warranty. Yung electrical performance niya. So, ganun din. Kasi pag i-send mo siya kung hindi maganda yung quality, wala rin. Kasi mag-send ka rin ng delivery cost, diba? Wala silang free return. So, ayun lang ang laman nito. So, we will try. Titingnan natin kung gagana siya. So, I will be right back, okay? Hello, hello, hello. So, ganito na siya. Para pala ako nagko-call center. So, meron kasi ako nabili last time na wireless Bluetooth speaker. So, una, tinry ko muna siya sa TV, sa likod ng TV, pero hindi siya gumagana. So, naisip ko, ito, ganito pala siya. So, natouch ko na yung antenna dito. Ito na yung parang tawag na dito ulit. Ito yung kanyang receiver. So, tapos ito, yung kanyang transmitter. So, mga 50 meters away lang siya magpa-function. So, pag lumagpas pa ng 50 meters, di na siya mag-connect. So, ganun lang yung distance niya. So, kailangan nasa within 50 meter pace ka lang. So, ayun. Ang expected ko kasi yung rappel lang dito, yung pala, para talaga siyang, para ka nagre-referee. Hello! Pero okay na rin, at least nag-function siya kasi nabili ko siya for almost 19 euro. Free shipping na siya from Aliexpress. So, marami namang good reviews kaya binili ko siya. So, yun nga lang, medyo ganito nga lang siya kasi mas gusto ko yung ina-attach lang siya sana dito para, pero okay na rin kaysa wala. So, yeah, I'm happy with my purchase na rin. So, wala naman damage, lahat naman nagpo-function. Kaya, I'll give a thumbs up for this one. So, ayun lang po yung review ko for this microphone. Hello, hello, hello. So, dinig ba? Malakas ba? Hindi ko kasi sure kasi nirarabo naman siya na nag-aano siya. Tapos makikita mo naman dito pag nagsasalita ako, hello, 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 hello. Diba? Nag-aano yung LED niya rin dito. So, hindi nga lang ganun ka super lakas. So, yeah. That's all. And kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to hit the subscribe. And para ma-update ka sa bagong aking mga videos na kalokohan, please click the bell button para ma-notify ka for my next videos. Ayun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.